Sa ilalim ng RA 9346, sa saligang batas nakasaad na hindi maaaring iimplementa ang death penalty sa bansa. Ngunit iba ang mungkahi ngayon ni Senator Christopher Bongo. Sa kanyang mga pinasang Senate bills, isa sa mga batas na isusulong niya ay ang pag aamienda sa RA 9346 sa pamamagitan ng Senate Bill 207. Ayon dito, pinapanukala ang pagsasagawa ng death penalty sa mga heinous crimes tulad ng mga illegal drug trades, rape, murder at maging ang plunder. Pagpapaliwanag ni Go, oras na para maglagay ng mas mabigat na parusa sa mga ganitong kaso dahil sa patuloy na pagtaas ng crime rate sa bansa dulot ng ilegal na droga. Sang-ayon naman dito si Senator Sen. Bato de la Rosa na nagsuhestyon pa ng death by firing squad sa mga mahuhuling kriminal. Kaya nga yung aking version ng death penalty is limited only to drug trafficking. Dahil alam natin during the previous uh, uh, Congress, hindi yan nakapasa sa Senate. Dahil nga maraming nag-uupos. Isa na dun sa posisyon nila na yung death penalty is uh, parang anti measure Dahil nga ang talagang nabibitay daw yung mga mahirap lang dahil walang panggasto sa depensa nila sa kanilang kaso. So, tingnan ko, ito namang wala namang drug trafficker na pobre. Mga big time ito, mga drug trafficker na ito. So, I, I expect lesser uh, opposition from my colleagues dito sa Senate dahil nga, hindi man ito mahirap, hindi mo ito small time, mga big time itong uh, bibitayin natin. Binuweltahan naman ito ng kampo ng Commission on Human Rights sa kanilang inilabas na statement. Hanggang sa ngayon wala pa namang sagot hinggil dito si Pangulong Duterte na isa rin sa mga kilalang suportado sa ganitong panukala. Jamie Pancho, Newsline.